Ayan mga kalabrios, bali, inaya lang namin dito sa kainan si Donita. Dito lang po sa may malapit lang. Kakain lang kami. Sabay kaming kakain kasi kami din nagugutom na. So, galing pa kasi ako ng ng Angat. Kasi nagtatato kasi ako eh. Kaya yun ang kahapon, yun ang ginawa ko. Nagtato ako ng kilay kahapon. So, kaya wala kami dito kahapon. Ngayon lang uli kami. Kasi nag-service ako dun sa mga client ko na nagpatato ng kilay. So, kanina kauuwi ko lang. So, ngayon dito kami kay Donita. Kakain lang kami dun sa may canteen. Hintayin ko lang si Donita. Ayan. Eh, naayos niya yung gamit niya. Sabi ko kumain kami dun sa may gilid. Kasi nga, yung burger, saka yung french fries, hindi na masyadong yun. Ay, po. Ay, ayan po. Asawa niyo po yung asawa niyo. Ayan po. Naya namin kasi siya kumain doon. Kasi kagigising lang niya. Kumain siya na, binila namin ng sabi ko kung gusto niya kumain ng kanin. Inaya niyo kumain? Dyan lang po, dyan lang. Okay lang po ba yun? Okay lang, kaso may nag-uusapan kami ngayon ni Donita eh. Ayan po mga kalablios, bali dumating po dito si Sir Jojo Albasan at saka yung kanya pong may bahay. Ayan po. Ayan po. Habang nag-video kami na dumating sila. So bali ngayon po, pupunta po kami ng Bulacan. So nagpaalam ako kay Sir Jojo na kung pwede kami si Mama. So pumayag naman siya, okay lang naman daw po. At saka kung pwede i-video daw po, kung pwede po siyang i-video, okay lang naman daw po. Ayan. Ganda sa kamera. Camera lang. Camera lang. So po, shoutout po sa inyo lahat at mga Ay, magandang araw po sumusuporta dito po sa sa Liat akin at sa Batangas. mga sponsor ko po. At I love you po sa mga basher namin. Mahal na mahal ko po kayo kahit na binabas nyo kami. At huwag nyo po ibabas yung dahil Jojo ko. Kasi kung di po dahil sa kanya, hindi po ako makapanood sa YouTube channel. Kasi Ayun na, ayun ba na? Ayan na. Ayan na, balabal na. Ayun mga kaibigan, pupunta muna kami na Donita. Ayun na, pupunta tayo. Ayan. Punta muna kami ng Bulacan mga kaibigan. pangarap. May pag-uusapan kami. Hindi, Bulacan pa. Walang sa amin. Oo, may pag-uusapan. Ano? Tara mga kaibigan. Hanggang dito lang muna yung vlog natin mga kaibigan. Oo, kasi nga pupunta ka ng Bulacan. Sige, sana doon. Ay, ba't niya na? Balik ako. Ay, sa'yo? Kaya ka mabilis kayo pa ako tayo. Sama? Kasama ba kaya? Convoy lang po kami. Dahil mga kalabrios po, dumating na kami dito sa bahay nila doon dito sa Bulacan. Ayan. Pasingog. Ilang araw ka na natin? Ako. Salam. Ayan. Alis na uli ako. Tanggal mo nga sigarilyo mo muna Donita. Pambira naman to eh. Ayan po, dito kami sa bahay nila Donita. Hindi pa guys. Good morning. Good morning.
Gulat ka na. Oo. Nagpupunta ba dito Laki Dede? Laki Dede? Makindak na. Libog. Huwag paluin. Kala ko ba yung mama mo Laki Dede? Sabi mo. Dahil gaganin ni Dede. Gusto mo yung tawa? Dito, malaking issue ka na naman. Bakit? At sinisiraan sila sa ano? Bakit ba naman? Nay, magandang tanghali po. Bakit sila ka sapatos? Pasok kayo, pasok. Tama nga naman, papasok sa loob ng sapatos. Kasi nga naghuhubad tayo ng sapatos. Ma, magano ko na ma. Ma, magano ko malabas sa buwan. Sabi mo nga sa malaki dyan. Nakayakap ko gano'n kunyari. Malaki kasi Sabi dede mo, no, kaya magpalak ka rin ng dede. Nay, magandang tanghali po. pili ka, mama o laki dyan. Pili ka, doon ka tingin. Pili ka, mama, laki dyan. Mama. Oh, doon ka. Doon sa'yo, mama. Laki dyan. Mama, doon ito, laki dyan. Ay, kwan, pahinga malamig na tubig. Doon ka tingin. Mama. Ano paano yung mata mo? Mama, doon ito, laki Ako, dyan. nanininip yan. Laki dyan. Mama, doon ito, laki dyan. Oh, doon ka lang. Ano ba? Ano, mama, doon ito, Panik laki mo na dyan. naman. Ano, mama, Ang doon ito, bago na laki dyan. bumanga mo. Ano naman yung sinunod? Bawal ko lang dito. Namiss mo, mama, ha? Namiss mo? Ang sagot? Opo. Opo, baby. Mabali yan. Opo, baby siya, oh. Laki dito. Pangalawa, punta pa lang namin sa dito. Nakarating ka na rito? Kung natid niya ako nila, linggo. Wala to eh. Tato. Namimiss mo si Daddy Jojo? Namimiss mo? Pabalas na Nalaglag yung ano ko, ang busog ko. Namimiss mo si Daddy Jojo? Ang sagot? Baliwag pa nahulog eh. Ha? Sa baliwag. Mama, may Janet, bless ka. Nakapalibad ko naman yung ano. Bless ka dito. Eh, siyempre. Yan, Tita Lovelyn dyan. Ito lovely. Mami Janet, bless ka, mami. Ay, Bakit naman magay yung mata mo? Ha? Bakit naman magay yung mata mo? May kuliti. Kuliti. Yan yung nilip na laki dyan. Oh. Nalaglag siguro doon sa daan. Akala ko akin yung cellphone. Bibig na sa akin kuya mga cellphone, di ba ko ang birthday? Balabenta sa akin. Ano na kaya Binili niyo ang sira pala? Ayaw lang ang ano ko yun. Oh, tatatlo, hindi ba apat? Teo po po kayo, te? Kasapin si Mama Rosario. Nalaglag siguro ka. Mamaya nakita ko. Asa si Tito? Si Tito ko, hindi niyo sinasama, puro na lang kayo. Pupunta pa din. Oo, araw-araw nito sila. Ayan, si Nanay Kahapon, Rosario, gabi na. mga Wala namang ka-viewers. kwenta yung mga kuha. Umaya ka na naman. Napanood ko siya sabi, hanap ko sa foreigner. At sabi nung asawa nila, yung babaeng malaki dyan eh, malalaki daw yung ano mga foreigner. Bastos. Ah, talaga? Kasama ka kahapon, nun, nandun nakaupo ka na. Tinulungan nila yung ano raw. Dito kayo nakaupo na. Nagtutulok ng karton doon sa sa giginto. Saan yung tubig mo nanay? Ay, Ay, nasan yung bike nyo? andun, ko doon sa may inaladaanan nyo roong may Baka mawala. May kuliti. Wag. Ninilip lang kayo dyan eh. Kasi magagalit. Magagalit. Mapansin, babuan ka mami. Tapos mo muna sigarilyo mo Donita. Allergy nga tayo. Bastos. Samantalang Si Daddy Jojo hindi naman sinasabi. ang tagal-tagal na, ala akong na anong ganong pinag-uusapan. Wala, ayaw ko naman daw, ka naman daw. Wala ka naman mag-iyak ako. Siyempre, makikita Ako pinapanood yung Sige po, salamat po. Tapos sabi niya eh, pag nagkita daw kami, magbabalurahan daw ang balurahan. Magbabastusan ba? gusto nyo mais. Sige lang po. Sige po, sige lang po.
Tubig niyo po. Sige po, may nakainom na po kami tubig. Ang buti. Siyempre kailangan pagka bago lang. Bakla yun, bago lang. Saka sabi niya, Alis sa alis ko lang po, ano? paano ba yan siya upload? Ano ba talaga sila vlogger? Talaga ano? Nagbablogger, vlogger. Doon ka na. Ay! Ugoy! May tulog! Mahal mo, kamahal na vlog mo. Laki Jeje, ikaw doon sa mga Laro. Oh, dami yung laruan. Nasaan yung mga laruan mo? Meron ako sasakyan dun eh, yung sasakyan ng baby. Oh, nasaan yung mga laruan nyo? Meron ako sasakyan ng baby, di ba Gina? Magkano na lang din tayo sa pangarap? Ngarap ka na lang ba? O magiging tutuanan ba? Kung magiging na yung pangarap ko, simula ng maliit ako. Alam mo kasi dagmula ako lang nangarap Sa na Nanay ako. Rosario, pagkakas natin ang ulam. Gusto mo? Tara dito. Gusto mo? Ayaw mo naman, walang dede. Didede ka pa, matanda ka na. Ba't yan? Nandun lang sa ano malamang. Pagka... Taga saan po kayo? Kalukan ng... Sa pangarap. Taga Norsagaray kami. Ay? Bulacan. Sagaray? Hmm. Oo, nadadaanan yung pangarap. Na may panday na. Hmm. Pero tagal Novaliches nga kami. Tapos Doon may bahay kayo kayo. nag-ano sa nabalitis na uuwi. Hindi, sa Norsagaray. Ay, Narsagaray. Namiss ni mama to ah. Ano province nyo? Ako, Hello, Rojas hello. City Capiz, Isya, Masbate.